habang nagbibideo ako sa bodegang ito na aking lilinisin, at dahil sa sobrang dumi at napakabaho ng bodegang ito, naghahanap ako ng pwedeng pang pakinabangan. At sa kakahanap ko, nakita ko ang isang bakal na ito na sobrang kalawang at ang daming kalawang. Kaya kinuha ko ang bakal na ito na sobrang kalawang.